A, ba, ka, da, I, ga, ha, I, la, ma, na, nang, o, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya. Paano ang pagsulat ng Hangul o Korean alphabet? Oops, wait. Section 1. Abakada at bigkas. 제1과 절자 및 발음. Sa Korean, like sa Filipino or English, may vowels at saka consonants. Ito yung mga patinig or vowels sa Korean. Ito yung a, ya, o, yo, o, yu, u. One more time. Hambon to. A, ya, o, yo, o, yu, u. Next. U, I, E, ye, ye. One more time, or in Korean, 한번 더. U, I, E, ye, ye. Next time, tuturuan ko po kayo paano isulat ang mga ito. But, introduce ko po muna sa inyo yung Korean vowels and consonants. Ito yung mga tinatawag na tanging patinig. Ito naman yung dobling patinig. As you can see, may O at saka I. Ang pagbasa niyan is we. We. U plus I nagiging we. We. Uy plus I or plus I, ang pagbasa niyan is uy. Next, O at saka A nagiging wa. O, A, wa. Dito naman, O at saka E nagiging we. We. In Korean, Y. Ang we is Y in English. Okay, next. U plus O nagiging wo. Wo. At saka, U dinagdagan ng patinig na nagiging we. We. So, one more time. This is we. Ito naman, we. Uy, wa. We, wo, we. Dobling patinig. Section 2. Ito yung mga katinig sa Korean. Itong mga nakapula macho, nakikita nyo. Okay, this is called as giyok. Sa next video ko, tuturuan ko po kayo paano babasahin itong mga to. Pero,
Ang pagsulat ng consonant na ito ay G or K na pag-pronounce sa English or Filipino. Ito naman, N. Ito yung tinatawag nilang giyok, ni N. Okay, N. Ito naman, D. D sa atin, digot. Digot sa kanila, pangalan, D sa atin. Ito naman, R o di kaya L. Ito naman, sa atin is M. Kailangan nyo pong kabisaduhin ito para matuto po kayong magbasa. Next, ito, biop, is nagiging B sa atin. S, nan, siyot sa kanila, ito S. Tapos, ito naman iyong nagiging NG sa atin. Jiyot. Jiyot ang tawag nito sa kanila. So, ito yung J sa atin. Chiyot. CH sa atin. Kiyot is K. Tiyot. T sa atin. Piyop. P. Hiyot. H sa atin. Okay? Yan yung mga consonants. One more time. Ito ay giyok. G or K. Niyon. N. Yung pronunciation niyan, niyon, di ba parang same din sa Filipino or English na N. Kaya niyon. N. N sound. This one, digot. So, D. Digot. D sound. Ito naman, real. Real. R or L. M is, in Korean, mium. Mium, ang tawag dito. Ito namang B, biup. Biup. S is siot. Siot. Ego naman, parang O sa atin, pero ang sa kanila, iyong ang tawag. Iyong. Ang J naman is jiot. CH is chiot. K is kiot. T is tiot. P is piup. H is hiut. Okay? So, yun yung mga katinig. Aside from that, may kambal na katinig din. Ito, tinatawag na sanggiyok. Sang means twin. Kaya nagiging KK siya dito. Kasi itong giyok, it could be either G, it could be either G or K. Tapos, ang D naman, ito, sangdigot. Sangbiyop. Okay? Next, or you can put this one as BB. Kasi yung B is biyop. Okay, BB or PP. You can use also like that. Tapos, double S is sangshiyot sa kanila. Double J is sangjiyot. Sang. Basta. Ito yung mga consonants na may kakambal. Okay? Next, meron ding dobling katinig. Doble yung consonants niya. Ito'y nasa mostly ginagamit sa as patchim. Patchim siya, halimbawa, next time, gagawa ako ng examples na may mga ganito. Paano ginagamit ito mga dobling katinig. Basta, ang giyok, ito siya ay G sa atin. Tapos, ang
Shiyot naman is S sa atin. Tapos, N, niyon, Giyot, kaya naging NJ, niyon, hiyot, N, at saka H. Real, giyok, R, at saka G. Real, mium, R, at saka M. Real, biyop, R, at saka B. Real, hiyot, R, at saka H. Saka, biyop, siyot, BS. Ito, makikita nyo to sa mga words. May isang word na 3 letters nakalagay. Okay? So, pag-usapan natin yan next time. Basta sa ngayon, pinapakita ko sa inyo yung mga patinig, anong mga klase nila, at saka yung katinig na may kambal na katinig, may dobling katinig. Okay? So, yun. Kabisaduhin nyo po itong mga to para mabilis po kayong makapagbasa ng Korean. At pag marunong na kayong magbasa ng Korean, yung meaning na lang po yung pag-aralan nyo. But soon, tuturuan ko po kayo paano isulat yung mga to. Okay? So, that's all. Thanks for watching. For more videos, please like and subscribe to my YouTube channel.